Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, oras sa Bilog na Pilipinas, 19 minutos, lagpas mo ang 9 in the morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyan na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Tony Kiliste sa On the Spot. Tony Kiliste sa On the Spot. Sa
Ay, Rangers Mahina, pagkaaga Bicolanja. Good morning! Good morning, Bicolanja. Provincia ng Albay, marahay na pagkamagan. Ay, medyo nahalin-halin kita. Nadinig kayo, di ba iba mga tuga? Esensya na, iba po kitang mga pinag-asikaso. May mga pinagpasyalan kita mga tuga. Nagibo mo na kita ng mga tugang nagibo mo na kita ki payag-payag. Nagibo mo na kita ki temporary shelter. Apektado kang mayon. Nagibo mo na kita ki kubo-kubo duman sa may evacuation center. Tabaad lamang. Tabaad lamang pwede man na to. Hoy, good morning, just marhay na pagkagaliwat mga tugang. Aldaw na po kita niya. Ano daw ba yan? Ay, daw po kita niya. Ang Miyerkules, it's a midweek once again mga tugang. Nahiling mo na, pati na siya natin sa tuyan. Pag Abu Dhabi, medyo galing-galing na sanay. Galing-galing na to. Ay, na po, ni Miyerkules, Petsa 5 na po sa bulan ng 2023. Opo, July 5, 2023. Yung sino pa lang pag nahingalawan, kapag pag nagbilitada ka, dahil mo na, yun parang hindi na tayo doon. Ay, magsarami sa video at mga tugang, hindi po sa programang On The Spot. Nagbabalik ngayong araw. Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga po. Sundo alas 10 po kita ng pagkaaga, magandang istorya. Magkukumustahan lamang kita mga tugang, hindi po sa mga pangyayari, hindi po sa satuyang palibot. Lugod tabi sa bayan mong ginarinig ako. Sa bayan nindo ako, ngunyan na pagkamunay. Ay, syempre sa pangalan ko, Kabilog na Pwersa, kang Bicol Net TV. Syempre sa pangalan po, sa pangyayon po, kansamuyang station manager Maestro Reyes Tuon. Syempre sa pangalan po, tabi nindo ka boss. Pirmi mo po nagkantabay, pirmi po papaabot po ng pagsuporta dito po sa samuyang mga programa. Maraming thank you. Ayos adita, tutok siya na kamo sa Bicol Net, luway-luway na po na nagbabalik. May mga antabayan na kamo mga bagong programa po, hindi sa Bicol Net TV. Si Sir Arandar Bicolanja, nagbalik na pala, nagbalik naman sa iyang programang Arandar Bicolanja. Ayan nakakasabay nito po alas 4, sundo alas 5 ng pagkahapon. Siyempre, sabi ko na nga may mga abang-abang mga bagong programa, may mga bagong pandok na mahiling makakasabay at inyong mamahalin. Sa mga masunod na alaw, antabay sa naputabi ka mo. Sa pagpapadagos niyo po na paghahaton po ng serbisyo publiko. Sa sendo po tabi, mga tugang, mga kasumo. Ay, bro, mga tugang. Nalawin talaga ko. Sorry man. Parang nga pilang anda. Hindi na nga ito. Ay, bro, mga tugang, kita magpasiting sa tuyo mga pag-istorya. Ay, pabutod na muna yung magpapagbating ka, boss. Nagsisilipag po, kansayang mga kamplianyo. Sa gabos po na nagsisilipag kansayang mga birthday today to all the birthday boys and birthday girls. Happy birthday! Sa labos po ang mga kamplianyo. Sana po magpakamuli na pagkalaw. Ay, magpasalamat, dito pag-irundong. Magpasalamat sa satuyang katurangan, sa palagos po ng pagkatao. Panibagong buhay, panibagong tsansa, na kita po kita po, tabi, palagos na makasabay, sa tuyong mahal sa buhay, hindi po sa ibabaw ka na kinaka. Siyempre, happy fiesta po sa mga kapiestahan. Happy monthsary, happy anniversary. Sila po sa nagsilibro kasi dahil mga anniversary yung hindi na pagkalaw.
And syempre pa mga tugang, sa tuwing mga nagpapaabot ng pakikidumamay, syempre pa yung pagkikisumaro kung sa tuwing mga kababayan na iba po tabi din mga gadaan, programa din eh. And ang Bicol na TV po, madagas na po paabot ng kasawuyang pakikidumamay, syempre pa, kasawuyang pagkikisumaro po sa sendo mga kamanduan. And syempre mga tugang duman sa tuwing mga kababayan, yan po sa Manibika Matean, magparahin po tabi. Magpakusog, bangon. Eh sila po sabi ka na nga sa ibang po, kadiripi sila na sa tuwing na experience mga tugang hindi sa ibabaw ng kinabang. Permission na po mag-isip. Permission na po mag-isip ng positibo sa ibang po kang mga negatibong nangyayari po hindi sa ibabaw kan kinabang. 095162300749. Again, it's 09 5162300749. O ano yan, tapatiso. Patiso numero ta naliligawan ta na. Alat ka ha, lagang tanong niya kibanya orang sa tuyong programa. Alat. O yan ayan. Mas magayon mas magayon ang, nagdadalagin dyan sa inyong mga screen. Pero ang numero dyan, so dati hindi pa yan i-edit pa yan, di tabi silang tabi. Wala naman, basta 095162300749 sa mga gusto ko kung paagotin sa inyo mga suspension sumbong agad marangay komentaryo kasi ni Papa. Ayan idayal sa naan kung numerong iyan at open po ang linya iyan para po sa Sendo. Sa Sendo po tabing mga concerns, sa Sendo po tabing na gusto niyo paabot, hindi po sa labda sa ating programa. Gibohon po dito vehikulo ang programa ini. Tangali po na maipaabot man sa mga nanunundan, ito po tabing na mga gusto niyo ipaabot. Bueno mga tunggang 28 minutos. 28 minutos makalipas ang 9 in the morning. Okay, good morning. Kumusta po sa tuwing mga kababayan sa mga malaylay po ng mga evacuation center? Ay talaga naman na talagang padagos po na nag-aabot po ang mga ayuda. Hali po sa mga manlain-lain na grupo, sa mga manlain-lain na mga kasuhapon. Kung dito na sa sala kasuhapon, mga tugang yaon si Senator Bato de la Rosa. Nagdara mga tugang ng financial aid and also may darama na food packs. Pangalay mga tugang iwana sa mga apektadong Albayano. Pinagbisita niyo mga tugang from 1st, 2nd, and 3rd District of Albay. Tapos mga tugang na apektado po kayo ni Pagkalburo, Pagkaburido, mga tugang di Bulkan ngayon, pinagpasyaran po kan Senador Kasuhapon, kasabay kaya may dala po tabi na mga ayuda na ipinagpalao sa tuyang mga kababayan. Ma'am Mitsa Rodriguez, magandang umaga. Good morning tabi, Mani. Diyan sa may partikan barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Kumusta tabi, Mani? And also kay Kagawad Mel Montenegro, kang barangay Istanza, Legazpi City. Nahiling tama, and sa inis ng mga kagawad dyan sa barangay Istanza na talaga namang apait man ang pagriparo mga tugang, kang mga dapat riparuhun po sa iyang nasasakupan. Mag-arani or maghanayo pa, mag-ananiman ang eleksyon o dahil pa mag-eleksyon kung talagang ang Mel Montenegro talagang nagriparo mga tugang dyan sa barangay Istanza, Legazpi. Okay, sabi ko, magarayo na, ganyan ko din si Pating Mel Montenegro, kami hindi magharayo na maging ama kan barangay Istanza, Legazpi. Tama ba yan? Kami pa rin. Ako na ang hiling-hiling ko sa inyo kung dumalaga. Kung dumalagan sa maabot na panilaan. Gani, day manayo. Day manayo, kami pa rin na ikatabi dumala. Maging ama kan sa inyong barangay. Kaya hindi ko kayo po sa kung saan yan. Sa inyong mga sponsors na pinagkikibo. And mating-mating man kang mga taga-istansan sa inyong mga pag-riparo na dyan kami, mali. Pare, ganyan ko, paghiling-hiling ko, naagagog mo tabi pa rin sa sigsabi ko sa good morning pare, have a nice day. Thank you so much. Pading Mel Montenegro, si Barangay Kagawad, and
Barangay Stanza, Legazpi City, na paghiling-hiling ta mga tugang na kung dumalang ang bilang kapitan sa masunod na pinilian o mo niya na maabot na pinilian, day makayok na magana tabi mga tugang. Apay sinatabi paling Mero Montenegro, kan Barangay Stanza, kan Legazpi. And syempre pa, kay Pulong Barangay Buji Balila. Sa sa mga matindi man ang mga programa sa barangay. Maski bako niya ka barangay, hindi katabakan. Ayaw man sa nabagang importante mga tugang, ang pagbubumpag na dyan mga tugang sa satuyang mga barangay, ito po tabi na mataba. Ito po tabi mga tugang na matabang sa satuyang barangay. Bako po mga tugang iwasan ta na magbuktak po ki mga barangay opisyales na matabang. Matabang mga tugang sa barangay. Dapat ang ibubuktak na dyan. Ito po tabi na mga talagang maasahan. May kapasidad mga tugang na pagayuno ang barangay. Para ang pag-iisip mga tugang progreso kan barangay. Bako progreso kan sa indang mga hanong. Wala may bistano kita. Sabi niya, madalagan pa rin kami sa maabot na pinilian. Kaso karong bungaya, na ipa natatapos sa second floor. Diyos ko, kaya naman gagara lang. Kaya naman gagara ka barangay kayo ni Kap. Madalagan natin, na ipa natatapos sa second floor. Oh my goodness. Ay, pero mga itong nagsabikan commission na election, and magiging termino mga tugang, halimbawa pa, ini mga tugang na maabot na pinilian, sumada lang din mga tugang, matinil sa mga tugang, papahalik po ito na din, papahalik po ito mga tugang ang sa idang termino, bali maserve sa na po mga tugang si Daning 2 taon. Tama ba? 2 taon sa nasin mga tugang matukaw, bilang, halimbawa, bilang kapitan, barangay chairman, and barangay kagawan. Mas magayon na yan. Nganing mas inisa o inisa magayon na mangyayari mga tugang. Kung halimbawa mga tugang na pahalik po to, ang termino kayo ng mga barangay opisyales, magayon na mangyayari na yun. Magayon kung halik po mga tugang, let's say for example, 2 taon sa nasinda dyan matiner, 2 taon sa na mga tugang ang sindang termino, mas madali sa tuya para sa nidahan mga tugang, para si kanan. So may mga tema, pero I think this is the right term. Pangaling si kanan mga tugang, ining mga patulog-turog. Ining mga patulog-turog mga tugang sa sindang mga nasusakupan. Alat ka, madali yun sana. Madali yun sana. Alat ka ha. Ano ko muna, liung ko po lang sa tuyang camera. Pero okay, mga tugang, pasensya na mo, pinuktukan na kumika. Tinuktukan na kumika, ano mo niyan dito sa mamo may importante sa nakita. Pasensya na pigkat naman galit sa tuyang programa. Sige mga tugang, 9:36 in the morning.
ma-commercial mo na kita. Ma-commercial mo na kita mga tugang, and then mabalik po kita para po sa pagpapadagos sa tuyang patulistorya mo niya po na pagkaaga. Hindi po sa tuyang programa, hindi po sa programa on the spot mo niya na pagkakulit. Diyan sa mga tugang, diyan sa na po kamo, mabinta na kita, mabalinis po kamo nagkakapi ng hanap buhay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Oras 39 minutos makalinis po ang 9 in the morning. Ang oras na yan, hatod sa indo, kang White House Resto Bar. Ay, pakicheck daw, SM, nakatuto ka ba? Kaya na nakakunin ka sa bago sa mic, pero alat ka ha. Di paruhon ta nga di paruhon ta mga tugang, ang sa tuyang audio. Galing nga ang mic mo, alat, madali unsa na ha. Ngayon mas klarado mga tugang ang sa tuyang alat ka. Ngayon mas klarado mga tugang ang sa tuyang audio. I-check ko daw. Yun okay na? Okay na pala. Okay na daa, sabi ni SM, okay na. Sige, pait na. Pait na kita. Baka pa itong parang iba. So... Ay, good morning sa mga silent viewers niya. Ito mo dyan na pagkaaga. Magparamdam po tabi ka mo, magpamati po tabi ka mo. Tangaling ma-acknowledge naman po tabi ang sa inyong pagsalusi ni pagtanaw mo niya na pagkamorning ha. Tanayin kami mga nakatutok sa tuya mo na programa. Kaso bago pa nakulo ng mga paki-comment na sa na po tabi. Tangaling ma-acknowledge na po ang sa inyong presensya. Ang sa inyong pagsabay sa kuya mo niyan po tabi na pagka-morning. Inaman ito alat daw. Dipisilon talaga pag apod ka na hindi ba ako kita? Alat ka. Uniman malibog kaon. Tapos ang labatan ta sa mga paraan tabay ta ngaling magtanaw giranay sa tuya. Once again, good morning sa tuya mga paraan tabay, sa tuya mga live viewers, sa kuyang personal FB account. Kay Paling Mel Montenegro. Thank you so much once again. Kay Maria Teresa Abalon, dyan sa may Partikan Naga. And also kay Sir June Galicia Mirabete. Yan naman po si Ma'am Wick Abrigo. Thank you so much sabi sa mga nagtutok sa kuyang personal FB account. Ngunyan po na pagka-morning. Sige, ano ang mga istorya mga tugang? Ano ang apod kini? Alat mo na, sa update mo na lugod kita kang update kita mga tugang kan kamugtakan kan Bulkan Mayon. Alat ka hata sa mga nag-aarapot, sa mga naghahalat mga tugang kang bulletin o kan sa tuyang para ini sa tuyang Bantay Bulkan hatod po kan Bicol Net TV Bantay Bulkan special coverage kan Bicol Net TV alat sana
Alright, mga tunggang oras, 42 minutos, lagpas po ang 9 in the morning. Digin na po kita para sa Tuyang Bantay Bulkan. Mayon Volcano Bulletin as of July 5, 2023, 8 a.m. Kung saan mga tugang mantenido na nakataas po sa alert level 3 ang status po ni Bulkan Mayon, kung saan mataas ang aktibidad. Meron din mabagal na pagdaloy ng lava mula sa crater na may haba ng 2.8 km sa Misi Gali and 1.3 km sa Bunga Gali. At meron din na itala na pagguho ng lava hanggang 3.3 kilometers at 4 kilometers sa Basud Gali. Meron mga kaibigan na naitalang isang volcanic earthquake plus 232 rockfall events plus dome collapse, pyroclastic density current events, and meron din na naitalang ongoing repetitive nagsaray muna pangyayari ni repetitive faults tremor since 3:47 p.m. Philippine Standard Time as of July 3, 2023. Ayan ang presenting kamugtakan nasa Butalindo. Sorry na. Talaga di ba sila nag-warm up ngayon kita? Oy, at yan, bad na buto pa kang oras, maapod kita mga tugang kay COP kan Santo Domingo. Talaga ako na pala mga tugang hapon kini ang Santo Domingo sa pagkukuha mga tugang ng National Police Clearance. Alat kahata makipag daw kita. Makipag kita makipag-connectar kita mga tugang kay COP Genevieve Osirin. Tangaling masabutan ta mga tugang. Puon po kang July 3. Nagpuo na mga tugang. Ang nag-issue, pwede na po kamo magkuha ning national clearance po sa Hipatura po kan Santo Domingo Municipal Police Station. For the information of sa tuyong mga parantabay, ini po tabi na national clearance, bako po gabos na Hipatura, pwede ka mong magkuha. Pili isa na mga tugang sa mga apod kayo na alat ka ata nag-reply na. Bako gabos na Hipatura di Pulisya. Hipatura kang Pulisya mga tugang di po sa tuyong probinsya. Nag-i-issue po kayo na. Punta kita na sa sala, tama ba? Kaya ini ang mas malinawan. Tagay mas malinawan mga tugang sa tuyong mga parantabay. Pangaram ko kayo na dati sa may daraga sana ang pinisir magkuha mga tugang kay naunang bita ng papel or kay ng clearance. Ngunyan, ang Santo Domingo Municipal Police Station is starting July 3, if I'm not mistaken. Pwede na po tabi magkuha duman. Ngunyan, pag inipag-connectar kita mga tugang, tangaling maisihan ta ano ba ya sa mga kaipuhan darahon kan sa tuyang mga kababayan. In kaso po mga tugang, in kaso mga tugang na in kaso mga tugang na makuha sila kaining National Police Clearance. Ta importantihon po inay na mga bagay na inay na maipaabot na po sa tuyang mga kababayan. Alat ka. Siguro nag-ready pa. Balikan ta linya ta. Kaso bago
bago pa kaya dapat kita naramdaman ko, late na. Palibasa, pero may kita late. Pero may kaya kita late ngaya, pero may kaya late nyo. Kaya ngaya, ili nga nalugod. Pasensya na, pero kasubang ibig, ko na talaga ini, na ano kayo na ang magiging dalagan po kan sa tuyang programa. Ano na lang, call back si ma'am. Good morning po. Alat ka mga tugang sa oras na alas 9:47 ng pagkaaga. Ni po makakasabay ta. Ang mahigos matinabang na pamayo po kan Santo Domingo Municipal Police Station. Walang iba kundi si Police Major Genevieve Osirin. Tanghali po na masabutan ta. Maaraman ta mga tugang ito po na mga paagi. Tanghali po sa pagkukuha kay ng National Police Clearance. Tang-aram ta kay mga tugang pag bako gabos na mga hipatura, pwede sila ka magkuha kay ni. Tang-aram ko may mga pili sa naman ng mga police station para po magkuha kang National Police Clearance. Alright, ma'am, COP, good morning po. Ginaray. Good morning po, sir, pati po sa mga listeners and viewers ng iyong radio station. Good morning po. Opo, COP, inot na inot po ang sa Kuya Liwat na pagpapaabot po ng pangungumusta po sa inyo dyan sa Santo Domingo Municipal Police Station po, tabi. So far, okay naman po. Maski medyo busy dahil kapulang nga yung mga VIPs na nagbibisita sa mga evacuation centers. Kasuhapon pa lang po tabi si Opis sa po ang Banwaan kan Santo Domingo na binisita po ni Senator Bato de la Rosa. Opo, katuhapon po and nauman siya ng tagpo 5K each. And may food packs man na tinauduman sa mga evacuees po. Apo. So, as of now, tabi si Opis inutunta mo nining inutunta mo ni may kinaraman po sa mga evacuees dyan sa mga evacuation center po. Kumusta po tabi ang mga kamugtakan po mo dyan kasi ito yung mga evacuees po dyan sa Santo Domingo po tabi, COP? Siyempre po, dahil naman makakonsider na okay sinda kasi nga ni wala sinda duman sa harong ninda. Pero overall, pag-abot po sa Pasig Orden, okay naman po. Speaking po, kung Pasig Orden, wala man po kita kinanunutaran po ng mga untoward incident like so, may nagkakawala ng gamit niya, if ever man, sa mga, wala pa man po kitang naitatala na sinigang tabi, COP? So far po, wala pa man po reported na mga incidents na araw kaiyan. And also, so, aramdahan ng tabi, COP, ikaw man po kita dyan curfew na pagpapautog po sa mga evacuation center. Opo, sa evacuation center po, ikaw pong curfew and syempre, yung liquor ban man po. Yan, magaling iyan tabi, COP, na inambitan mo po iyan na pag-abot sa liquor ban. Iyan po talaga ang sa dapat mabantayan mo niyan, lalo na niya na sa evacuation center, halo-halo po sa mga tao na minsan pag nasa impluensya po kaya medyo difficile po ang dalagan po kang isip. Magaling iyan tabi, COP, na natututukan po iyan na mga bagay na iyan, COP. Opo, kasi kaikuhan po dahil halo-halo nga ni Sinda tapos bako man ito so harong. Kaya possible na pag under the influence of liquor, pwedeng magbaliw na, maguli na doon sa imo. Yes. Kasi standing lang so naninda naman po. Iyan tabi talaga si UP ang dapat maiwasan ito baka minsan sa iba na pala na harong nakalao o sa iba na kwarto nakalao. Speaking tabi kan sa kuyang katuyuhan tabi ko yan si UP. Itong maanugod pala tabi si UP kang starting July 3. Tama ba ya po? July 3 so pagpuon po kang pwede sila na magkuan na po kan National Police Clearance po tabi dyan sa Indo? Opo, last July 3 po, nag-cater naman po kami ng pag-issue ng National Police Clearance. Although ang plan ni sana is magkaigwa kami ng documentation with regards sa pagkuan ng National Police Clearance. Kaya lang medyo nagkaigwa ng technical problem. So, kaya pinag-fix na. Yan po ang medyo, man sa pag-internet na talaga ang kasi hindi po yan makokontrol. Opo, medyo may talaga kita when it comes sa internet, po. Si UP tabi, as of now, kumusta po ang dalagan po kayo ni? Kan sa inyo po na pag-issue ng police clearance. Iba na po ba? Kinagkukuroan? Opo, Monday po, may nagkuroan naman po na mga first-time job seeker, may gagamiton sa
kung ano pa man na requirements. Doon po pala sa first-time job seeker, free po ito. Aha. And sa ano man po, sa senior citizen, may 20% discount man po. So, ayun tabi COP, naunambitan mo naman sana po yan. So, bali, uturuhon ka lang po, para po sa mga first time and sa mga job seekers po, libre po siya na makukuha po. And, Opo, first-time job seekers, libre po. and then, duman po sa mga senior is 20, may discount po kita? Opo, sa senior citizens and PWD, may 20% discount po. 20, so, duman ma'am sa mga regular na pera po ang bayad po kay tabi COP. 200 po ang bayad, pero hindi po yun over the counter. Babayadan po yan through GCash, pwede rin sa 7-Eleven, and diretso na po sa account kang, land bank account kang Philippine National Police. Ayun, at least malinaw po yan na tanganing unsa kay nagkakaigwa kay karulibungan. Ito po lang po sa paagi campaign through GCash and duman sa 7-Eleven and other bayad center po. Opo, tapos they naman po, they don't need to bring barangay clearance. Yun. Valid IDs lang po yung kaipuhan. Yan, kasi yan, sabi ko nga, importantihon talaga yung COP na mapaabot na sa inyo sa mga what to bring, kung ano sa mga dadarahon ninda, if ever na makuha po tabi sinda kaining dokumentong ini. Opo, tapos 6 months din po ang validity ka itong National Police Clearance. Then, halimbawa, pag may record na sinda dikti sa Muya, yaon po sinda sa ibang lugar, pwede po sinda makakuha. Alright, tabi COP. And tama ba COP na pili lang po ba ang mga police station na pwede sila po na mapagkuhaan ganyan COP tabi? Opo, so may mga authorized lang po na pwedeng magkuha ng National Police Clearance. Like, kami po kaya, ang nag-purchase po kaining is the local government unit kasi medyo expensive siya. Opo. So supposedly, daig-daig pa kami pwede, pero dahil may computer na kami na kumbaga sa pasado sa specification, so nag-undergo na po kami ng training sa Campola para at least maka-cater na din po kami sa mga taga Santo Domingo and sa nearby municipalities na wala pa po ng National Police Clearance. Opo, COP. Sabi ko nga, nakula ko na bagay po ini tabi COP na dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, pwede sila na magkuha kayo. Dahil na sila mapasiring ta, kung di po kaya ako nasasala, kang inot baga, ano po kini, daraga, ang igwasan na kayo na pwede sila na magkuha kayo. Ngunyan, mas suyaon po sa first district, like sa sato yung mga kataraig dyan sa Bakakay and other municipality, pwede na magkuha dyan sa inyo. Ano po? Opo, adigdi po sa first district ang igwa po, Tiwi, then Tabaco. So sa mga taga Malinaw, pwede sila magkuha sa Tiwi, pwede sa Tabaco. So Bakakay, pwede rin Santo Domingo, Malilipot, pwede rin Santo Domingo. Alright. Opo. Alright, tabi COP. So, with that tabi COP, siguro, pangapudan na sa naman po so sa tuyong mga kababayan, particularmente mga sa Ginanay, so mga yaon po sa evacuation center and sumakuha po kayo ng police clearance, National Police Clearance po. Go ahead, tabi COP. Opo, so duman muna po sa mga nasa evacuation centers, may 24/7 po kami na naka-duty duman, kumbaga sa para kung may kaipuhan sinda for police assistance, yaon naman po daman, kakatupo na lang ninda sa piliistehan. Ang purpose po ka ito is to ma-prevent na rin so harabasan and at the same time, so mga maibong baga kang shanty na at least, tapos so masusupervise na rin kung sisay ang mga nagbabalgar ka itong liquor ban. Yes. Yan. Sa mga makuaman po kang National Police Clearance, open naman po kami magdigdi na lang po kamo na nakabayad na po kamo through GCash and ipapahiling na lang so reference number and your valid ID. Yun na lang po ang kaipuhan. So bali, ang pagkuha po kayo ng National Police Clearance, depende man po naglalas pala rin yung mga pirang oras po ang pagkuha kayo. O depende po sa tao, sa volume kang tao nagkukuha po. Depende po sa bilis kang internet connection. Okay. Pero kung yan po na nasa pa kami, kahapon ng internet kasi medyo nagluya. Kaya sabi ko, nagpabakal kami ka itong kaipuhan para magpurukas ka madako lamang sa ma-issuean within a day. Very good tabi COP. Thank you so much po sa anas and sa impormasyon po na ipinaghilas mo po sa ko yung programa mo nila pagkaan. Thank you so much po tabi COP Ginanay. Thank you din po, Sir Tony, and God bless po. Thank you so much. Bye-bye.
Alright, mga tugang, yan po, ang linya ni Police Major Genevieve Osirin kan Santo Domingo Municipal Police Station. Pinagkuwata sa linya niya mga tugang, tanganing mas maisihan ta mga tugang and timely, maihatod ta mga tugang. So, mga informasyon na dapat po na maisihan po sa tuyang mga kababayan, kurog na, ngunyan po mga tugang na may pinagkakahampan kita. Ining pagpapurido din Bulkan Mayon, ang sabi ta na nga sa tuyang mga kapulisan, mga tugang, sa mga busy sinta mga tugang, yaon sa sendang pagmonitor, tanganing mapanatili mga tugang ang pasi orden. Nako, busy po talaga sinta sa mga oras na ini. 24/7 sinta mga tugang nakabantay, 24/7 mga tugang sindang nagmomonitor kan sitwasyon. Lalo na ito mga tugang na mga lugares, mga munisipyo mga tugang na talagang apektadong marhay kay ning pag-alboroto kang Bulkan Mayon. Sa aga, si kuan taman ang linya ni Police Captain Melanie D. Guzman kan malilipot po ni police station. Tasaruman ang malilipot sa sabi ta na nga ni apektadong marhay mga tugang, perang barangays mga tugang itong mga apektado man dyan sa banwaan ni malilipot. Good morning sa satuyang mga panantabay, sa satuyang mga ginagalangan, sa satuyang mga mga amigo. Sa lado po kang Philippine National Police. Siyempre po dyan sa Bakakay Municipal Police Station kay Police Major Ervin Billen. Good morning tabi dyan sa Bakakay Municipal Police Station, headed by Police Major Ervin Billen. Good morning po tabi. And also sa satuyang mga paraan tabay, dyan po sa may Partikan Santo Domingo, dyan sa First District of Albay. Good morning po tabi sa inyo boss. Oras mga tugang 1 minuto bago po lumaga pa ang apod kini. Ano lang yan Antonio, pagpuon hanggang ngayon sa udyan, talaga ngayang naninibago ka. Alat ka Ang minuto mga tugang bago lumagapan ng alas 10 ng pagkaaga. Ay, maluway-luway na kitang mapaaram. Maluway-luway na kitang mapaaram mga tugang dito po sa loob sa tuyang programa. Ay, syempre pa, sa aga liwat. Ay, sa aga, tabat-tabanta na ha. Pasensya na po. Ngunya, medyo late kita. Kung nga medyo talagang late kita. Good morning po, Mr. K. Nakasilip kami sa imo kang na mga taga CP. Shout out naman kami. Ay, good morning sa sakuyang mga kababayan. Good morning sa sakuyang mga kababayan. Sa sakuyang mga kapitbahay. Kay Ma'am Daisy Nabia and kay Sir Dick Nabia. Dyan po sa Barangay CP, Daraga Albay. Good morning po sa Gabos na nakatutok, sa Gabos po na tumututok, sa lahat po ng naugma sa satuya. Sa lain naugma sa kuya, ang apot na ugma daw ako sa ito. Ay, daiman. Medyo siya nakita, medyo apod kini, medyo pakonsuelo sa naman kita. Dapat pag mga siring kaini, medyo maski abo sa imo, dapat gusto mo manggilari iyan. Maski abo sa imo, dapat naimo pag balusan. Sabi nga ni, pag ginapo kagayanin gapo, gapoon mo kitinapay. Siring iyan kaiyan ha, bad iyan na ma-revenge ka, bad iyan na kung ano sa ginibo sa imo gigibuhon mo man. Kaya mas magayon kayan mga tugang kapag mga siring kayo sa buto na sana hindi po tabita mas kinakailangan nila yan. Sige mga tugang, 1 minuto makalihis po ang 10 in the morning. Pagkaray ba yato nyo? Pagkaray ba yata? Sige mga tugang siliwat sa pangalan po Kambilog na Pwersa kan Bicol Net TV. Siyempre sa pangalan po kasi mo yung Station Manager Maestro SM Nela Tuon
Siyempre sa pangalan po kang Gabos na sa tuyan nakasabay ko niya na pagkaaga. Siyempre sa pangalan ni Ma'am Genevieve Osirin kan Santo Domingo Municipal Police Station nakasabay ta mga tugang nagtao po ning impormasyon nagtao ning dugang impormasyon mga tugang duman po sa Banwaan kan Santo Domingo Albay maski na gani bising-bising ngunyan mga tugang ta kadakol sinda mga tugang na pinagtitiparo and kadakol po na nagbibisita sa indang Banwaan yaon man po ginaray ang pagtatao niya po mga tugang ning oras sa tuyang programa. Ang sa tuya pong pagsaluto sa Santo Domingo Municipal Police Station once again kay Ma'am Genevieve Osirin and sa bilog po na team. Ano ni, pigdudo nga umika, Mr. kay kaway-kaway, pag luwas mo dyan sa studio, yaon dyan si Bro Dick, nagatrabaho. Ano ni, baka nga ni, pag-isirip kama niya. Alright, thank you so much sabi Ma'am Dick Sinabia sa padagos na pagtutok po, pagtitiwala, digdi siya sa kuyang programa. Siyempre sa liwat, sa pangalan po kang Gabos na nag-like sa Gabos na nag-share. Maraming thank you sa Gabos po na padagos na nagtitiwala. Maraming salamat. Ako man po, this has been your Kapitan. Ay, baka man ako si Kapitan. Ako man po ang sa inyong nakasabay ding iba. Ang sa inyo po tabing amigo. Ang kasunod po, kang may mga toltol na giwalagad ng Toranyo, kang may mga salanggiwo. Itong English na mga tugang at your service. God bless all by. Keep safe, Bicol Lanja. Irigat po kita. Enjoy the rest of your midweek. Leaving you with a song from Starship. With nothing gonna stop us now. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World